Kabanata 2401 Ano ang dapat nating gawin ngayon? Ni hindi tayo makapasok, mukhang balisa rin ang nasa katanghali ang gulang na lalaki. Biglang nakakita si Cameron ng ventilation duct. Sa basement, natalo na ni ng lahat ng mga kaaway at naubos ang kalahati ng kanyang enerhiya. Ang kanyang likod ay basang-basa sa pawis, at ang malinis at puting damit ay lahat ng mantsa, punit-punit, at kulubat. Biglang humindayog ang barko nang lumabas si Waylon sa operating room, at nontog siya sa pader. Ang sugatan at dugoan niyang braso ay tumama sa tubo sa dingding, dahilan para mapangiwi siya sa sakit. Nilabas niya ang cellphone niya pero walang signal. Lumabas si Waylon sa elevator ng kargamento na nakatikip sa kanyang braso, at dama po ang kanyang tingin sa bintana. Isang patong ng makapal na ulap ang nagsimulang tumakip sa ibabaw ng karagatan, at ang malayong tanawin ay malabo. Kinagat niya ang kanyang dila at nagmamadaling tinungo ang sabungan. Dumating si Cameron sa cockpit sa pamamagitan ng ventilation duct, sinipa ang metal na takip ng duct, at tumalon pababa mula sa itaas. Agad niyang binuksan ang hatch. Narinig ng kapitan ang kaguluhan at lilinga na sana siya nang biglang idiniin ni Cameron ang matalim na punyal sa kanyang kamay sa likod ng kanyang ulo. Huwag kang gagalaw. Natigilan ang kapitan sa pwesto. Anong gusto mo? Pumasok ang babaeng attendant ng mga sandaling iyon. Kapitan, pakitigil ang barko. Ang dagat ay nagsimulang umambon. Numisi ang kapitan. Hindi siya natakot sa banta ni Cameron. Kung papatayin mo ako ngayon, para sa barkong ito. Naging mabagsik ang ekspresyon ni Cameron. So, plano mo bang baliwalain ang kaligtasan ng lahat ng pasaherong sakay, kasama ang iyong sarili? So ano, kung sigurado akong mahuhuli ako ng mga pulis, maaari ko pang kalad ka rin ang lahat ng nakasakay sa impyerno kasama ko ngayon. Namutla ang mukha ng babaeng attendant sa isang iglap. Sir, nawalan ka na ba ng malay? Binalik ni Cameron ang tingin sa medyo may edad na lalaki. Gaano ka nakatagal naglalayag? Sumagot ang nasa katanghaliang gulang na lalaki, dalawampung taon. Saglit na natigilan ang kapitan na parabang hindi niya inaasahan na may ibang nakakaalam kung paano kumontro ng barko. Sinamantala niya ang kawalan ng kamalayan ng iba at biglang pinindot ang thrust reverser. Kapag ang isang malaking barko ay mabilis na pumipintig, mahirap para sa ito na huminto at ganap na huminto sa isang segundo. Para naman sa thrust reverser, binaligtad nito ang propeller at pinaikot ang rotor ng barko sa malaking anggulo Tumagilid ang bangka at nawala ng balanse ang lahat ng sakay. Maging ang mga inumin, pinggan, mesa, at upuan sa kubyerta ay bumagsak sa lupa. Bumagsak sa sahig ang mga tao sa sabungan dahil sa bigla ang pagkawala ng balanse. Napagtanto ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang pinaplanong gawin ng kapitan at sumigaw siya ng may pag-aalala, crap, pigilan mo siya ngayon. Tataob ang barko kung magpapatuloy ito. Ang proseso ay katumbas ng paglalagay ng kotse sa reverse gear. Kung ibababa ng kapitan ng isang barko ang angkla habang ang bangka ay bumibilis sa napakabilis gamit ang puwersa upang mapataas ang paglaban upang mapahinto agad ang bangka. Mapipilitan nito ang barko na mabilis na bumagal, at ang kadena ng angkla ay maaaring maputol. Masisira rin ang windlass. Ang operasyong ito ay lubhang mapanganib. Kung hindi ito may ng perpekto, ang bangka ay tumaob. Mabilis na sumugod si Cameron at pinabagsak ang kapitan sa sahig. Hinawakan siya nito at inangat ang ulo. Gising ka na! Bago bumalik sa katinoan ang nasa katanghaliang gulang na lalaki, sumigaw si Cameron, kailangan mong maniwala sa iyong sarili. Kung hindi, ang iyong karanasan sa pagdakot ng isang cargo ship. Sa loob ng dalawampung taon ay masasayang sa kasong ito. Ako, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Hinawakan ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang Taiman, ngunit labis siyang natakot at naguguluhan sa sandaling ito. Kung tutusin, isa lamang siyang kapitan ng cargo ship. Napakaraming tao ang nakasakay sa cruise ship. Ang lahat ng mga pasahero ay mamamatay sa kanyang relo kung mayroong anumang mga paglihis o pagkakamali. Tawa ng tawa ang nakasubsob na kapitan sa sahig. Gusto mo ng isang cargo ship captain na magka ng cruise ship? Panaginip ka pa. Hahaha, <laughs> wala naman sigurong magagawa kung wala ako. Mas kilala ko ang barkong ito kaysa sa iba. Ang isang makapal na layer ng ambon sa labas ng windshield ay ganap na hamarang sa linya ng paningin habang ang ruta sa screen ay naka-off. Ang buong proseso ay katumbas ng bulag na nabigasyon. Hindi makita ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang kalagayan ng ibabaw ng karagatan, at hindi rin niya makita ang posisyon ng cruise ship. Kung sila ay makakasagasa sa anumang mga hadlang o barko na nawala din sa ambon sa oras na ito, ito na ang katapusan ng lahat ng nakasakay. Kabanata 2402 Pawis na pawis ng nasa katanghali ang gulang, at nanginginig din ang kanyang mga kamay na nakahawak sa timan. Napatingin si Cameron sa kanya. Di ako makakilos ng balisa ngayon. Ang aking pagkabalisa ay direktang makakaapekto sa kanya. Nakaranas ka na ba ng ganoong sitwasyon noong nagkukunwari ka ng isang cargo ship? Nilunok ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang kanyang laway at sumagot, ito ay napakabihirang. Nanatili siyang kalmado at tapat na tinanong siya, kung ikaw ay maharap sa ganoong sitwasyon, ano ang gagawin mo? Saglit na natigilan ang nasa katanghali ang gulang na lalaki. Ang pagkawalang kilos ng isang bangka na naglalakbay sa ganoon kabilis na bilis ay napakataas, at hindi madaling pigilan ito sa ilalim ng ganoong pangyayari. Kung mangyayari ito sa akin, huminga ng malalim ang nasa katanghali ang gulang na lalaki. Walang gustong mamatay, at ako rin. Sa sandaling ito, maaari ko lang itong subukan. Baka may chance pa tayo. Hindi tayo magkakaroon ng pagkakataong mabuhay kung hindi ko susubukan. Hinawakan niya ng mahigpit ang kapag naglalayag sa napakakapal na ulap, ang pagiging mapagbantay at pag-iwas sa banggaan ang mga prinsipyong dapat sundin. Ang anchor na ibinababago ito ay kinaladkad sa ilalim ng dagat na lumikha ng malakas na alitan. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay lumipat sa pangunahing makina upang ihinto ang layag na pinabagal ng kaunti ang bilis ng cruise ship. Kasama ang kanyang kakayahan sa pagpapatakbo ng thrust reverser, sinubukan niyang bawasan ang pinsala sa pangunahing makina na dulot ng bigla ang pagbaligtad ng barko na dinala ng kapitan kanina, at ang barko ay nagsimulang bumagal ng paunti-unti. Nang huminto ang cruise ship, nakahinga ng maluwag ang lahat. Ang mga pasaherong natatakot at umiiyak ay nagyakapan at umiiyak sa tuwa. Hindi makapaniwala ang nasa katanghali ang gulang na nagawa niyang pigilan ang bangka. Nag-cheer ang attendant. Napahinto ito. Sa wakas tumigil na, natigilan ang kapitan na pinasuko ni Cameron. Paano ito posible? Ang isang cargo ship captain ay talagang pinahinto ang barko pagkatapos kong iwan ito sa isang sakuna na sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang bigla ang pagbaligtad ng thrust at isang one-sided instant anchoring. Sinuntok ni Cameron sa mukha ang kapitan dahilan para mapaungol ito. Tingnan mo na lang ang nakakaawa mong itsura. Paano ka nakarating dito bilang kapitan ng cruise ship? Sa wakas ay natagpuan ng helikopter ang, ang nakamord cruise ship sa Ambon at tinawag ang patrol ship ng Maritime Police, ligtas na huminto ang barko, at papalapit na kami dito. Tumungo ang commander. Okay, andito na tayo sa glit. Matapos ibaba ang satellite phone, tumalikod ang piloto at sinabing, makipag-ugnayan sa lahat ng kalapit na barko at hilingin sa kanila na maghanda para sa emergency na pag-iwas at baka magkabanggaan. Sa cruise ship, itinali ni Cameron ang kapitan na lubhang nasugatan. Ang kapitan ay mukhang wasak. Ito na, para akong patay ngayon. Inalis ni Cameron ang kanyang mabahong medyas at itinulak ito sa kanyang bibig. Kung may sasabihin ka, sabihin mo sa pulis. Hiniling ni Cameron sa nasa katanghali ang gulang na lalaki at sa katulong na bantayan siyang mabuti, nagmamadaling bumangon, at lumabas upang hanapin si Waylan. Nang makita niya ang isang lalaki na mukhang sugatan at nagulo sa koridor, nagulat siya at agad na tumakbo palapit sa kanya. Wayne Goldman Inabot niya ito at hinawakan ng braso niya, at sumirit siya ng mariin. Noon lang napagtanto ni Cameron na nasugatan at dumudugo ang kanyang braso, hindi ka ba magaling naman lalaban? Paano ka nabugbog ng ganito? Samandal si Waylon sa kanya, ngumiti, at nginisyan siya. Ibinigay ko na lahat ng lakas ko sayo. Ano ang inaasahan mong iniwan? Ko, nabulunan si Cameron sa sagot niya, sinuntok siya sa balikat, at bigla siyang niyakap. Bahagyang nagulat si Waylon at napatitig sa kanya. Isang pahiwatig ng lamang ang sumili sa kanyang mga mata nang makitang nahihirapan siya dahil sa kanya. Okay lang ako, kaya huwag kang mag-alala. Itinaas niya ang ulo niya. Bakit hindi ka nabugbog sa isang pult sa itaas ng antas ng leeg? Mumisi siya. Gusto mo ang mukha ko, kaya ginawa ko ang lahat para protektahan ito. Ibig mong sabihin na ako ay napakababaw at napakababaw na tao. Kung gayon, ano ang nagustuhan mo sa akin? Inilipat ni Wela ang bahagi ng kanyang bigat sa kanya na para bang hihimatayin siya at babagsak anumang oras. Hindi napigilan ni Cameron na suportahan siya, at gumalaw ang kanyang mga mata. Wala akong ideya. Cam, medyo pagod na ako. Pagkasabi niya noon ay unti-unti na siyang pumikit at nawala ng malay. Agad namang nabigla si Cameron, at ay nalalayan niya ito para pigilan itong bumagsak sa lupa. Wayne! Wayne Goldman, Kabanata 2403 Matapos magkamalay, malabong narinig ni Waylon ang mga boses sa paligid niya at dahan daw ang iminulat ang kanyang mga mata. Habang unti-unting nasasanay ang kanyang mga mata sa matinding liwanag, nagsimula siyang makakita ng ilang malabong figure na nakatayo sa kanyang paligid. Wayne, Willie Nang malinaw na makita ni Waylon ang mga tao sa paligid niya at napagtanto na sila Sonny at Cameron, dahan-dahan siyang umupo. Agad naman siyang ay nalalaya ni Sonny. Nagpapagaling ka pa sa mga sugat mo, kaya dahan-dahan lang. Inilibot ni Wayla ng buong silid at alam niyang nasa ospital siya. Pagkatapos ay tinakpan niya ang kanyang mukha gamit ang kanyang mga palad, hinimas ang kanyang mga templo, at tumawa. Ilang oras na akong lumabas, sagot ni Sonny sa kanya, nang hilingin sa akin ni Cam na magpadala ng sundo sa iyo, nakababa ka na at nakalabas na. Mayroon kang lagnat na sanhinang impeksyon sa sugat. Noong una ay inakala niyang maaari silang magdaos ng isang piging sa kasal sa sandaling dumating sila sa East Islands, ngunit walang sino man ang inaasahan na magaganap ang ganoong insidente. Dahil dito, maaari na lamang niyang ipagpaliban ang piging at humanap sila ng ibang date. Mam Antong hininga si Sonny at tumangala kay Cameron. Cam, alagaan mong mabuti si Willie. Pagkasabi niyo na ay lumabas na siya ng ward kasama ang mga tauhan niya. Agad na tumahimik ang kwarto. Umupo si Cameron sa gilid ng kama at hindi nagsalita. Iniunat ni Waylon ang kanyang kamay at hinaplos ang kanyang pisngi. Anong mali? Wala lang. Inilayo niya ang mukha niya. Sa hinaharap, kung makatagpo ka muli ng ganoong sitwasyon, huwag ipilit ang iyong sarili ng husto. Kinalikot ni Waylon ang dulo ng kanyang buhok gamit ang kanyang mga daliri, at gumalaw ang kanyang mga mata. Kung gayon kailangan kong umasa sa iyo upang protektahan ako mula ngayon. Nag cross arms si Cameron. Dahil mahina ka, inangat niya ang kanyang tingin at makahulog sinabi, sigurado ka ba na ganoon ako kain sa pisikal? Nagulat si Cameron, uminit agad ang pisngi, at galit na itinulak niya ito. Kung patuloy mong ibibigay sa akin ang lahat ng kalokohang ito, sisipain kita. Ang kanyang paggalaw ay hindi malaki, at wala siyang lakas. Gayunpaman, sa sandaling makita niyang paatras si Weyland, Katutubo niyang inabot at hinawakan siya, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nahawakan siya nito. Lalong lumakas ang ngisi ni Waylan. Napagtanto ni Cameron na siya ay pinaglaruan at galit na galit na kinagat ang kanyang lobby. Sumirit si Waylan, kumunat ang kanyang mga kilay, at niyakap niya ang likod ng kanyang ulo at hinalikan siya. Natapos lang ang halikan pagkaraan ng mahabang panahon, nang magkahahabol na silang dalawa. Kinapa ni Waylan ang sulok ng lobby niya, at parang nagliliyab ang mga daliri niya. Binibini, nang saglit na natarante si Cameron, itinulak ni Mahina ang pinto at nagmamadaling pumasok. Hindi niya inaasahan na tatakbo siya sa ganoong sitwasyon at agad na namula. Ay, pasensya na, mangyaring magpatuloy. Agad niyang isinara ang pinto. Mabilis na tumayo si Cameron at lumabas. Nang lumingon si Mahina at nakita si Cameron na papalabas, medyo nagulat siya. Young lady, hindi mo ba itutuloy? Sinamon siya ng tingin ni Cameron. Hindi pa ba sapat ang nakita mo? Gusto mo pa ba niyan? Hindi gaanong seryoso si Mahina sa sandaling iyon. Hinihiling mo sa akin na masaksihan pa iyon. Pero nahihiya akong manatili doon at manood ng live sa iyo. Tinulak siya ni Cameron. Layuan mo ang sarili mo. Tumigil sa pagbibiro si Mahina. Buong araw naging abala si Mr. Southern, naghihintay na bumalik ka para ayusin ang piging ng kasal. Mukhang kailangang ipagpaliban ang piging ngayon. Natigilan si Cameron. Isang kasalan. Tumungo siya. Hindi mo ba alam ang tungkol? Jan, paano malalaman ni Cameron ang tungkol sa plano ng kanyang ama? Nakurious din siya sa dahilan kung bakit sila hiniling ng kanyang ama na bumalik. Sa oras na ito, sa tirahan ng timog. Napabuntong hininga si Sonny habang pinagmamasdan ng mga palamuting pinupunit sa looban. Lumapit ang mayordoma sa kanya at nakangiting sinabi. Mr. Southern, nasa East Islands pa ang binibini at si Mr. Goldman. Ang piging ng kasal ay maaaring isagawa anumang oras. Hindi makakaalis ang dalawa nang hindi dumalo sa handaan. Iyon ang kaso sa ngayon, ngunit nag-aalala ako na, ang babaeng iyon ay babalik sa kanyang salita. Huminga ng malalim si Sonny. Tapos, talagang nag-sweet time si Cam bago siya nagdesisyong pakasalan si Willie. Kung hindi agad gaganapin na pinangpiging ng kasal, ano ang gagawin ko kung pagsisihan niya ang kanyang desisyon at bumalik siya sa akin sa hinaharap? Kahit ano, kailangan mo nang magsagawa ng wedding ceremony dito sa East Island. Hindi magiging isyo kung nais ng Goldmans na mag-organisa ng isa pang seremonya sa Slakova. Kukunin ko ang kanilang seremonya bilang dobling insurance. Walang magawa ang mayordoma, gusto mo talagang magpakasal ang iyong anak, ha? Gagawin ni Wayne ang isang kahangahangang manugang. Natural lang sa akin na gusto kong pabilisin ang mga bagay-bagay. Kabanata 2004. Hindi inalis ni Sonny ang kanyang tingin sa balita sa lahat ng ito. Kini na lang nasangkot siya sa isang iskandalo kay Minzy, di ba? Halos matakot ako sa balitang iyon noon. Malapit ko nang isipin na malapit nang mawala sa akin ang napakahusay na manugang. Tatay, humakbang si Cameron sa looban, at gaya ng inaasahan, nakita niya ang mga dekorasyong kakatanggal lang sa mga dingding ng patio. Naghanda ka ba ng secret wedding banquet para sa amin ni Wayne? Bakit hindi mo muna ako tinanong ng opinion ko? Kumunat ang nuho ni Sonny. Bakit hindi mo sinamahan si Willie sa ospital? Nag-cross si Cameron at sinabing, hindi na siya bata. Bakit kailangan niya akong nasa tabi niya para bantayan siya? Ikaw, nakaramdam ng inis at kawalan ng magawa si Sonny sa parehong oras. Hindi ko na talaga alam kung ano pa ang masasabi ko tungkol sa iyo, I guess I will give it to you straight once and for all today. Oo, baka isipin mo na nasa posisyon ka para makipaglaro, pero mas mabuting huwag kang bumalik dito ng luhaan kapag iniwan ka ng asawa mo para sa ibang babae. Marahil dahil sa iskandalo ni Waylon kay Minzy, nagsimulang mag-alala si Sunny sa relasyon ng kanyang anak at Waylon. Pinaykit ni Cameron ang kanyang mga mata. Ano ang iniisip mo sa buong araw kapag wala ako? isinalansa ni Sonny ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at huminga ng mahina. Maganda ang pakikitungo ni Willy sa iyo. At least nasa iyo na ngayon ang puso niya. Gayunpaman, ang isang relasyon ay nangangailangan ng parehong partido na patuloy na lumalapit sa isa't isa. Hindi ka pwedeng manatili na lang at hilingin kay Willy na puntahan ka sa lahat ng oras, dahil baka isang araw ay magsawa siya sa iyo kung hindi ka kailanman magkukusa at magsusumikap. Napatulala si Cameron at hindi umimik ng kahit isang salita sa mahabang panahon. Bumalak ako upang tanungin siya tungkol sa hindi pagtatanong sa akin para sa aking opinyon sa piging ng kasal, ngunit bakit ako ang natuturuan ng leksyon sa huli? Kailangang magkalapit ang magkabilang panig sa isa't isa, ha? If my memory serves me well, Wayne has always been the one who take the initiative regarding our relationship. Sa akin naman, sa gabi, pumasok si Cameron sa ward na may dalang hapunan. Kakadating lang ng nurse para palitan ng mga benda ni Waylon. Nang makitang hindi nagmamadaling hinuhubad ni Waylon ang kanyang sando, agad na sam imangot si Cameron. Nasugatan mo lang ang braso mo, bakit kailangan mong habarin ang sando mo? Agad namang tumawa ang nurse, mukhang pinagseselosan ako ng girlfriend mo. Isang huni ang tugon ni Waylon, at hindi na maitago ang pagmamahal at katuwaan na bumabalot sa kanyang mga mata. Oo, masamang balita iyon. It takes me ages para suyuan siya tuwing nagseselos siya. Nagulat si Cameron sa kanyang pahayag. Ibig sabihin may pakialam siya sayo. Anong uri ng babae ang gugustuhin na ang kanyang kasintahan ay mahawakan ng ibang mga babae? Nagpatuloy ang nurse habang inihahanda ang mga benda at ointment. Ang pag-roll up mo lang ng manggas ay magagawa na. Matapos palitan ng nurse ang bendahe at umalis, inilapag ni Cameron ang hapunan sa mesa at hindi nagsalita ng matagal. Inangat ni Wayla ng kanyang tingin. Noon pa man ay nasisiyahan siyang makita si Cameron na kinakabahan at nagseselo sa ibang mga babae. Gayon pa man, maaaring mawalan siya ng gana balang araw kung patuloy niyang hinahamon ang kanyang mga limitasyon. Ano ang para sa hapunan? Ayaw siyang kausapin ni Cameron. Kumalaklak siya, iniunat ang kanyang kamay, hinayla siya palapit sa kanya, at sumulyap sa kanya. Talagang hindi mo ako papansinin. Marahas niyang binigkas ang bawat salita, na may maikling paghinto sa pagitan ng bawat salita. Mas mabuting humingi ka ng tawad. Hindi man lang siya nagtanong nang dahilan at walang pag-aalin lang na humingi ng tawad. Sige, hihingi ako ng tawad, pasensya na. Ibinaba ni Cameron ang kanyang tingin. Ikaw ba, sinusubukan mo na naman ba ako? Natigilan siya ng ilang segundo at tinitigan siya. Ha! Inilayo niya ang mukha niya. Gusto mo lang akong makitang magayos, hindi ba? Kaya hayaan mo akong linawin sa iyo ngayon. I'm indeed very pissed. I don't like other women touching you, and I don't like you getting too close to other women. Kung ang isang tao ay mapapagod pagkatapos gawin ang lahat ng inisyatiba sa mahabang panahon, pagkatapos ay darating si Wayne doon kung mananatili akong walang malasakit. He's been trying his best to probe and test me precisely because he wants me to admit my thoughts, Before this, I've never told him face to face na magseselos ako. Nang medyo nagambala siya, hinayla siya ni Waylon sa kanyang mga bisig, ipinulupot ang mga braso sa kanya, at hinaplos ang kanyang pisngi gamit ang kanyang palad. Kung gayon, hayaan mo rin akong linawin sa iyo ang mga bagay-bagay. Makinig ng mabuti, ako ay sa iyo, tulad ng kung paano ikaw ay sa akin. At dahil hindi mo gusto ang pagiging malapit ko sa ibang babae, please bantayan mo ako at huwag mo akong lapitan ng mga babaeng iyon. Kabanata 2405 Kumunat ang nuho ni Cameron. Hindi mo ba alam kung paano itaboy ang mga babaeng iyon ng mag-isa? Napangisi si Waylon. Iba ito. Gusto kong manatili sa ilalim ng iyong kontrol. Hindi ka ba maaabala? Bakit ang isang bagay na tulad nito ay nakakaabala sa isang tao na itinuturing ang mga ito bilang ang saya na nagpapaganda ng isang relasyon? Hinalikan ni Wayla ng gilid ng kanyang mga mata. Kahit nagugulo mo ako saan ka man pumunta, mas masaya akong tanggapin sila bilang bahagi ng buhay ko. Kinurot niya ang pisngi niya. Ano ang ibig mong sabihin sa pagdawa ng gulo sa lahat ng dako? Ako, ham. Tinakpan ni Wayla ng kanyang mga lobby at agad na itinukod ni Cameron ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib. Wing Goldman, hindi ka pa naghahaponan. Kukuha muna ako ng dessert ko. Kailan may dessert? Tumalikod si Waylon at ikinulong siya sa kanyang mga bisig. Hindi ba, ikaw ang aking dessert? Halatang hinaplos niya ito mula ulo hanggang paa, at nagnangalit ang kanyang mga ngipin at namula. Wing Goldman, lumayo ka sa akin. Hindi nagtagal pagkatapos na ma-discharge si Waylon sa ospital, sinimulan silang pahiwatig ni Sonny na magdaos ng kasalan sa East Island. Hindi na siya makakapayag na hilahin pa nila ito palabas. Noong araw na iyon, nakaupo silang dalawa sa sala, nakikinig sa hindi nakukuhang pahiwatig ni Sonny, at napatawa si Cameron. Hindi ka na makapaghintay na palayasin ako sa mga Southern, di ba? Nanigas ang ekspresyon ni Sonny. Ikaw brat, ano sa tingin mo ang sinasabi mo? Ano ang ibig mong sabihin sa pagpapaalis sa iyo? Paanong hindi na pamilya mo ang mga Southern pagkatapos mong ikasal? Ngumuso siya at inilayo ang mukha. Ngumiti si Waylon at mahina hong sinabi, Actually, basta willing si Cam na pakasalan ako, okay na ako sa kahit ano. Kahit na gusto niyang bumalik at manirahan dito sa hinaharap, makakasama ko rin siya rito. Kinagat ni Cameron ang kanyang mga lobby at tinitigan siya ng walang kahit isang salita. Kinuha ni Sonny ang kanyang tasa, Pinitik ang takip ng tasa, at tila nasisiyahang siya sa sagot ni Waylan. Natutuwa akong malaman kung nasaan ka sa usaping ito. He then drank his tea and added, Kung ganoon ay huwag na nating patagaylan pa. Dito natin gaganapin ang piging ng kasal. Sa susunod na linggo, natigilan si Cameron ng ilang segundo. Ano, ganon kabiles? Sa susunod na linggo, hindi man lang ako nakakakuha ng buffer period. Seryosong sagot ni Sunny, may holiday next week and that itself eases a lot of arrangements. Kung hindi, kailangan nating maghintay hanggang sa susunod na buwan. Dahil konting oras na lang, mas mabuting hawakan na ito ng mas maaga. Nakapagdesisyon na si Sonny, kaya tumayo siya, pumunta sa Mayor Domo, at itinuro sa kanya ang listahan ng dapat gawin ng handaan sa kasal sa susunod na linggo. Sa oras na ito, sa Baysburg, dumalo si na Daisy at Hannah sa isang winter fashion show. Nang tanungin siya ng reporter tungkol sa relasyon ni Nawelan at Cameron, nakangisi siyang sumagot, kailangan pa bang magtanong? Sino pa sa mundo ang may kakayahang maging pinakamatandang binibini ng mga Goldman? Sa sandaling sinabi niya iyon, lahat ng media outlet na naruroon sa eksena ay namangha. Malinaw sa lahat na talagang mataas ang tingin ng mga Goldman kay Cameron. Siyempre, hindi pa rin tong itigil ang ilang mga reporter nang hindi nakakatanggap ng isang maingay na tugon mula kay Daisy. Hayagan nilang ikinumpara sina Freya at Cameron sa panayam at tinanong si Daisy kung mas kontento ba siya kay Cameron o Freya. Sinaman ang tingin ni Daisy ang reporter, na hindi kumbinsido sa mapayapang sagot. Mga hipag ko sila, may pagkakaiba ba, hindi pa rin sumusuko ang reporter. Sabihin na nating isa lang ang mapipili mo. Unti-unting nawalan ng, pasensya si Daisy. Mukha ba akong isang tao na nasa posisyon na pakasala ng isa sa kanila at napipilitang pumili ng isa lamang sa kanila? Buti na lang at nandoon si Hana para pawiin ang galit ni Daisy. Kung hindi, kung magpapatuloy ang usapan, ang balitang magiging headline bukas ay ang pakikipagtalo ni Daisy sa reporter. Maya-maya, napatingin siya sa maingay na mga tao. Isang kotse ang nakaparada sa likod ng mga tao, at bumaba si Zephyr sa kotse kasama ang isang babae. Bahagyang nagulat si Daisy sa kanyang nakita, ang babaeng iyon ay walang iba kundi si Zoe Markle. Niyakap ni Zoe si Zephyr habang matikas silang humakbang papunta sa red carpet, na tila hindi naapektuhan ng hindi mabilang na mga haters na dinala niya sa kanyang sarili nang magpinta siya ng target sa likod ni Daisy nang magkasama silang dumalo sa variety show. Karamihan sa mga reporter ay hindi pamilyar kay Zephyr, ngunit alam ng ilan sa kanila ang kanyang pagkakakilanlan. Gayunpaman, kumpara sa kanyang pagkakakilanlan, ang lahat ay mas interesado sa kanyang relasyon kay Zoe. Nanatiling nakangiti si Hannah ngunit kay Daisy habang nakatayo sa tabi niya, ang bilis ng pagbabago ng mga benefactors ng bruhang iyon sa isang kisap mata. Pero parang pamilyar yung lalaking yon. Kabanata 2406. Hindi nagsalita si Daisy. Nakita ni Zephyr si Daisy sa reception table. Ngumiti si Daisy, magalang na mo sa kanya, at umiwas ng tingin pagkatapos noon. Hindi pa niya nakita si Zephyr matapos ang kanilang paggawa ng pelikula. Laking gulat niya nang makita siyang dumalo sa fashion show. Pagkatapos ng palabas, umupo si Daisy sa tabi ni Zoe, na posibleng sinadya ng mga organizers. Katabi rin nila Hana at Zephyr. Ngunit nasa kanilang dalawa ang atensyon ng media. Hindi akalain ni Zoe na gagawin iyon ng organizers. Nang batihin nila ang mga reporter, sinabi niya sa volume na si Daisy lang ang nakakarinig. Malas lang ito, sana ay huwag sabihin ng mga hanggal mong tagahanga na sinusubukan kong maging makabuluhan muli sa pamamagitan ng pagtayo sa tabi mo. Napangiti si Daisy, sa pagkakaalam ko, ang iyong mga tagahanga ay karamihan sa mga hanggal. Napawi ang ngiti ni Zoe. Dahil sa nangyari sa kanilang variety show, ang kanyang mga tagahanga ay gumawa ng maraming nakakatawang sitwasyon sa kanilang pagtatangka na muling sumikat. Tinutuya sila ng karamihan ng mga netizens bilang brain dead fans. Sisigat pa sana si Zoe, pero biglang tumayo si Daisy at naglakad palayo. Pinagmasdan siya ni Zephyr na paalis at nakasimangot. Nagmamadaling pumasok si Daisy sa banyo at naisuka ang lahat ng hapunan niya kagabi. Nang matapos siya, binuksan niya ang gripo para hugasan ang suka. Tinapon niya ang tubig sa mukha niya at tinignan ang sarili sa salamin. May pumasok sa isip niya, at ipinatong niya ang kanyang kamay sa kanyang tiyan. Bantes ba ako? Pinag-isipan niya iyon at napagtanto niyang nahuli siya ng kalahating buwan. Mabilis na lumabas ng washroom si Daisy at nagulat siya nang makitang naninigarilyo si Zephyr sa koridor. Hindi pa niya ito nakitang naninigarilyo at hindi niya alam na naninigarilyo ito. Tanong ni Daisy, bakit ka nandito sa labas? Tinanggal ni Zephyr ang abo at nagtaas ng kilay. Hindi maganda ang pakiramdam. Ayos lang ako. Papasok na ulit ako. Nang madaanan siya ni Daisy ay bigla niyang hinawakan ang palso nito. Mukha siyang kalmado. Matagal mo nang hindi nakikita si Leia di ba? Nagulat si Daisy. Bumalik na siya. Nakita sila ni Zoe na nakatayo sa di kalayuan at mukhang malungkot. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam kung gaano kalaki ang pagsisikap na ginawa niya upang makuha ang kanyang unang tungkulin bilang isang babaeng lead mula kay Zephyr. Ngunit may maliit na bilog ang Baseberg. May ganoon bang relasyon si na Zephyr at Daisy? Ha! Sinabi ni Tiffany Cullen na si Daisy ay isang manlalaro at maaaring totoo ito. Nakipagrelasyon pa rin siya sa ibang lalaki pagkatapos magpakasal. Kinabukasan sa East Islands. Pagkatapos maligo at mag ni Cameron, pumunta siya at nagdilig ng mga bulaklak sa hardin. Medyo hindi siya sanay sa ganoong kalmado at tahimik na buhay, siguro dahil kanina pa siya nakatira sa abalang lungsod. Naglakad si Waylon sa hardin suot ang kanyang silk pants at may hawak na tasa ng kape. Nakita niyang nagdidilig siya habang nagzone out at tumawa. Sinusubukan mo bang lunurin ang mga bulaklak? Tumalikod siya at nakita niyang binaha ang bulaklak. Dahan-dahan siyang huminto. Anong isyo? Lalago muli ang mga bulaklak. Ngumiti siya at hindi nagsalita. May naalala si Cameron at biglang lumingon sa kanya. Hindi ka pumunta sa Yuzo kasama ang tatay ko para pag-usapan ang kasalan. Kakayanin niya iyon. Tumingin siya kay Cameron at ngumiti. Hindi na makapaghintay na maging nobya ko. Kabanata 2407. Inilayo ni Cameron ang kanyang mukha. Pwede bang tumahimik ka? Hindi naman ako nagmamadali. dahan ang humigop ng kape si Waylon at ngumiti. Pumasok si Mahina at sinundan siya ng isang grupo ng mga tao na may dalang maraming gamit. Pinigilan siya ni Cameron. Anong ginagawa mo? Ngumiti si Mahina at sinabing, naghahanda na kami para sa kasal mo. Sinabi ni Mr. Souther na kukunin natin ang pinakamahusay na wedding planner sa isla para planuhin ang iyong kasal. Nagulat si Cameron. Kailangan pa ba nating pagdaanan ng napakaraming abala? Kasal lang. Ngumiti ang crew sa likod nila. Hindi naman hassle. Ito ay isang panghabang buhay na kaganapan. Nais ng lahat na maging pinakamagandang nobya. Kami ang may pananagutan sa pagpapasaya sa iyo. Pagkatapos noon, bumalik sa pagiging seryoso ang ekspresyon niya. Ngumiti si Cameron. Saan nakakuha ng wedding planner ang matanda? Hinawakan ni Mahina ang braso niya. Tera na, ipapakita ko sa iyo. Ano ang makikita? Ano, bago pa siya makatapos ay hinayla na siya ni Mahina papasok ng bahay. Tingnan mo, Baka magustuhan mo, ngumiti si Waylon at umiling. Napuno ng lahat ng kailangan para sa kasalang silid, alahas, damit, sapatos, at higit pa. Pumasok ang dalawang babaeng crew. Miss Southern, nandito kami para kunin ang mga sukat mo. Nagulat si Cameron. Mga sukat? Oo, gumawa kami ng damit pang kasalbatay sa iyong mga sukat at gagawin ito sa loob ng tatlong araw. Inilabas ni Mahina ang natitirang mga tauhan, at hinayaan ni Camero na sukatin siya. Samantala, sa Baseburg, nagsuot ng cap at face mask si Daisy para matakpan ang kanyang mukha. Iginiya siya ng server sa isang silid at binuksan ang pinto. Sa ganitong paraan, ma'am, tumangala si Leia nang marinig iyon. After she saw the server walk out, agad siyang tumayo at gumiti. Daisy, tinanggal ni Daisy ang maskara niya at hinayla ang isang upuan. Kailan ka kabalik? Dalawang araw ang nakalipas, kakabalik ko lang. Umupo si Leia at nagsali ng tsaa. Binigyan ako ng kumpanya ko ng mahabang panahon. Magpapahinga na ako ngayong nakabalik na ako. Ngumiti din si Daisy. Ang interpretasyon ay isang mahirap na trabaho, ha? Oo naman. Kailangan kong tumakbo kasama ang aking mga amo at makipagkita sa mga VIP. Sa pagpikit ko, ang nakikita ko lang ay ang schedule para sa susunod na araw. Nabusog lang ang isip ko sa trabaho. Kinuha ni Leia ang kanyang tasa at bamantong hininga. Hindi ako kukuha ng wikang banyaga kung alam kong ito ang kalalabasan. May naalala siya at tumangala. Siya nga pala, si Zephyr ay isang direktor. Parte na ba siya ng entertainment industry ngayon? Nagulat si Daisy at tumingin sa paligid. Oo, nagtas ng kilay si Leia at lumapit. Naging direktor ba siya dahil sa iyo? Nagbaba ng tingin si Daisy. Ito ang hilig niya. Kahit na para sa kanya, hindi sila magwo-workout. Dapat ba siyang magbago dahil nakapasok si Zephyr sa industriya ng pelikula dahil sa kanya? Nakita ni Leia na may mali, kaya nagtanong siya, "Daisy, hindi mo ba crush si Zephyr? May nangyari ba sa inyong dalawa?" Siya na sa ibang bansa at walang oras upang bigyang pansin ang mga balita sa entertainment dahil siya ay abala. Hindi niya alam na may asawa na si Daisy. Sa isip-isip niya, close talaga sina Daisy at Zephyr. Na-imagine pa niya na dadalo siya sa kasal nila pagbalik niya. Kabanata 2408 Kitang-kita ni Leia na may nararamdaman si Zephyr kay Daisy mula noong ganoong edad sila. Nang sumuko siya sa pag-aaral ng pananalapi at lumipat sa pelikula, ipinakita iyon na papasok siya sa industriya ng entertainment dahil kay Daisy. Nagtaas ng kilay si Daisy. Leia, may asawa na ako. Kasal, kasama kanino. Nagulat si Leia, Sinabi sa kanya ni Daisy ang tungkol kay Noel Ace. Mukhang nagulat siya dahil hindi niya inaasahan ang pagbabago sa plot. So, wala kang nararamdaman para kay Zephyr. Tumigil si Daisy. Hindi ko sinabing may nararamdaman ako para sa kanya. Hindi alam ni Leia kung ano ang isasagot. Nakita ko na close kayo nung nasa school tayo. Talagang sinasabi mo na wala kang nararamdaman para sa kanya. Inilagay ni Daisy ang kanyang kamay sa kanyang nuo, na nakaramdam ng kaunting awkward. Palagi ko siyang nakikita bilang isang nakatatandang kapatid. Hindi ko siya nagustuhan sa ganoong paraan. Siguro dahil bata pa sila para paghiwalayin ng mga damdaming iyon, pero sa puso niya, parang kapatid niya palagi si Zephyr. Hindi niya akalain na mali ang ginawa ni Lea. Napabuntong hininga si Lea, sayang hindi ka interesado, nahulog talaga siya sayo. Pagkatapos ng tanghal iyan, inakay ni Lea si Daisy sa kanyang sasakyan. Habang pinapanood niya si Daisy na paalis, kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan si Zephyr. Nasa billiard hall si Zephyr. Ang pribadong billiard hall ay nasa ikatatlumput-anim na palapag ng hotel. Iba ito sa mga puno ng usok. Hindi lamang bawal ang paninigarilyo dito, ngunit mayroon din itong napakakomportabling kapaligiran at ang pinakamahusay na serbisyo. Mayroon pa itong magandang tanawin. Mayroong fine dining restaurant, gym, pool, at higit pa sa sahig sa itaas, ang mga silid ay nasa mga sahig sa ilalim ng isang ito. Pumasok si Leia sa bulwagan at lumingon kay Zephyr na nagtuturo sa isang babae kung paano maglaro. Mas mukha silang naglalandian kaysa naglalaro. Maging si Leia ay nagulat. Hindi pa niya nakitang ganoon si Zephyr. Nakita siya ni Zephyr pero hindi niya binitawan ang kamay ng babae. Napangiti siya. Nakilala si Daisy. Napatingin din ang babae kay Leia. Nilagay ni Leia ang bag niya sa couch at naglakad papunta sa table. Oo, kakalunch lang namin. Pagkatapos nito, pinalaki niya ang babae. Mukhang ang saya mo, bihira lang. Bihira lang siyang makitang ganyan. Nagbago ba siya dahil kasal na si Daisy? Tinanong siya ng babae sa malandi na boses, kaibigan mo ba ito? Tumango si Zephyr. Tumayo ng maayos, at iniabot kay Leia ang pool na hawak ng babae. Laruan mo ako, hindi na natuwa ang babae at hinalag-alog ang kanyang braso. Sabi mo maglalaan ka ng oras sa akin. Ngunit nang makita niyang nagdilim ang mga mata ni Zephyr ay agad siyang napatigil. Nababasa niya ang mga ekspresyon. Kung gusto niya itong makita muli, kailangan niyang huminto, kung hindi ay magsawa ito sa kanya. Pagkaalis ng babae, tumawa si Lea. Hindi ito katulad mo. Ipinuwesto niya ang mga bola at casual na sinabing, hindi na mahalaga. Nagbabago ang mga tao. May ipinahihiwating ka ba? Tumingin ito sa kanya at hindi sumagot. Pinakintab ni Leia ang dulo ng pool cue at nagpatuloy. Naging direktor ka dahil sa kanya, at ngayong ikinasal na siya sa iba, hindi ka nasisiyahan dito, tama ba? Nang makita kong paano siya tumahimik, natamaan ni Leia ang cue ball, na ipinadala ang ilan sa kanila sa mga lambat. Mahal nila ang isa't isa, pero one-way street lang ito para sa iyo. Pinapabayaan mo ang sarili mo dahil lang hindi mo siya makukuha. Hindi iyon ang Zeph na kilala ko. Kabanata 2400 at siyam. Matapos ang mahabang paghinto, tumawas si Zephyr. Hindi ko rin kilala ang sarili ko. Sa Tyler ten sinabi ni Daisy kay Nolis ang tungkol sa tanghal iyan nila ni Leia. Binalatan siya ni Nolace ng mga dalandan at pinakain ngunit hindi niya maiwasang mapangiti. Anong nakain mo? Pumupo si Daisy sa kanyang mga hita at kinain ang dalandan. Lahat, pero napansin ko na wala talaga akong gana kamakailan, okay lang, pero tumaba ako. Naghinala siya na siya ay buntis, ngunit hindi ba niya nais na kumain ng higit pa kung siya ay. Kung wala siyang gana, kadalasan ay dahil hindi pare-pareho ang cycle ng kanyang pagtulog. Ang kanyang regla ay malamang nahuli dahil ang kanyang mga hormone ay hindi balanse. Tumigil si Nolace, saka tumingin sa kanya hindi napansin ni Daisy ang pagbabago ng kanyang mga mata at nagpatuloy sa pagsasalita. Ang mga artista ay palaging nag-aalala tungkol sa pagtaas ng timbang. Ikaw ang may kasalanan kung bakit lagi mo akong ginagawang masasarap na pagkain at nagpapataba sa akin. Nagsimula na naman siyang magreklamo. Inilagay ni Noles ang mga dalandan sa isang plato at sinabing, taba ka kahit hindi kita pakainin. Nabulunan siya. Bakit? Kinurot niya ang pisngi niya at ngumiti. Kailangan mong tumaba sa kalaunan. Hindi na nag-isip si Daisy sa sinabi nito dahil nakatanggap siya ng tawag mula sa kumpanya. Dahan-dahan siyang bumungon. Sige, pupunta ako ngayon. Tinulungan siya ni Noel Ace dahil nag-aalala siyang baka ma trip siya. Mag-ingat ka. Umupo ulit si Daisy, inakbayan ang leeg nito, at ngumiti. Nali, babalik ako sa Yaramor kasama ka kapag nakumpirma na ang mga araw ng bakasyon ko. Tumigil siya at habang tinatapik ang ulo niya. Oo naman. Tumangala si Daisy. Bigyan mo ako ng halik. Hinalikan niya ito sa lobby habang puno ng pagmamahal ang mga mata. Matapos siyang panoorin na umalis, kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan si Edison. Tulungan mo akong makakuha ng appointment sa Obstetrics and Children's Department bukas. Natigilan si Edison. Obstetrics and Children's Department. Buntis ba si Miss Vanderbilt? Kailangan niyang ipaalam kina Rick at Diana ang tungkol sa mabuting balita. Samantala, nagpapaganda si Daisy para sa isang commercial shoot. Binigyan siya ng stylist ng isang palda ng sirena, at mahigpit nitong niyakap ang kanyang pigura. Nagpapalit na si Daisy, pero nang hilahin niya ang zipper sa bewang niya, parang ang sikip. Napabuntong hininga siya at Sam imangot, sa kalumabas, hindi ba ito ang sukat ko? Sa tingin ko ito ay mas maliit. Sinuri ng katulong ang impormasyon. Hindi, ito ay ginawa batay sa iyong mga sukat. Talaga, napatingin si Daisy sa kanyang tiyan. Kamakailan lamang ay hindi siya kumakain ng marami at kadalasang umiinom ng tubig. Siya ba ay naging isang tao na tumaba sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng tubig? May napansin ang katulong at lumakad ito. Daisy, tumaba ka ba ng konti? Nilagay ni Daisy ang kamay niya sa noo niya dahil may ibang nakakaalam. Siguro, Maari mo ba akong ang baguhin ang baywang? Medyo hindi komportable, nag-alinlangan ang katulong, ngunit ipinahiram ito sa amin ng mga sponsor. Ayos lang, bibili ako. Kung binayaran niya ito, magiging kanya ang damit, at magagawa niya itong baguhin. Huminga ng malalim ang katulong dahil ang anak na ito ng pamilya Goldman ay makakabili lang ng palda na nagkakahalaga ng ilang libong dolyar. Isang beses lang niya ito isusuot. Iyon ay isang luho. Kinabukasan, pagkatapos dawin ang mga visual effect para sa ad, ang atensyon ng lahat ay nasa baywang ni Daisy. Hashtag bakit pakiramdam ko mas naging makapal ang bewang niya? Hashtag, hashtag hindi pwede. Ang mga babaeng kilalang tao ay dapat magkaroon ng kaunting karne sa kanilang mga buto. Kung balat at buto lang sila, mukhang, hindi malusog. Hashtag, kabanata 2410. Hashtag is it possible she is pregnant? Hashtag no was making breakfast when Daisy walked down in her pajamas. Tahimik niyang niyakap siya mula sa likod habang ipinapatong ang mga kamay sa dibdib nito. Hinawakan niya ang kamay niya at ngumisi. Bakit mo ako inaasar kaninang madaling araw? Ipinatong niya ang baba niya sa balikat nito at tamad ng umiti. Mukhang napakapayapa mo mukha kamakailan. Hindi naakit sa kagandahan ko. Pinatay ni Noelis ang gas, tumalikod, at niyakap siya. Nakalimutan mo bang gusto mong matulog sa magkahiwalay na kwarto bago ito? Mukhang nahihiya siya at ibinaba ang ulo. Siya ay palaging napakahusay sa pagpipigil sa sarili. Ang kanyang pagpipigil sa sarili ay nababaluktot. Para itong isang tali na hinaylan ng mahigpit, ngunit kapag ito ay nabitawan ay magkakaroon ng kaguluhan. Binuhat siya ni Noyles, pinaupo sa mesa, at some andal. Ako ba ang sinisisi mo? Hinawakan ni Daisy ang mukha gamit ang dalawang kamay. Wala lang akong tibay gaya mo. Magsisimula na akong mag-training bukas. Pumikit siya. Pagsasanay para saan? Para mawala ng timbang. Inipit ni Daisy ang laman sa baywang niya. Mas masikip na lahat ng damit ko ngayon. Kung magpapatuloy ito, magiging barrel ang bewang ko. Tumawa si Noel Ace at seryosong nagtanong sa kanya, posible bang may sanggol dito? Nilagay niya ang palad niya sa tiyan niya. Nagulat si Daisy. Sa tingin ko, hindi. Sinabi yun ni Daisy ngunit siya ang unang nag-isip tungkol doon, ngunit wala siyang ibang mga palatandaan ng pagbubuntis. Wala siyang morning sickness, maliban sa isang beses sa fashion show. Nawalan siya ng gana pagkatapos noon. Hindi siya samuka pero hindi rin siya nakakain. Sabaw lang ang kaya niya. Nahuli ang kanyang regla noon, at nang sabihin ng lahat na ito ay pagbabago lamang ng kanyang gana, hindi niya akalain na ito ay sanhinang pagbubuntis. Pero natigilan siya sa sinabi ni Noel Ace. Hinawakan niya ang mukha nito at tahimik na nagtanong, ayaw mo ba ng baby, Daisy? Pinunasan niya ang kanyang mga pilikmata. Hindi, hindi palang ako handa. Paano kung buntis talaga siya? Hinalikan siya ni Noel Ace sa nuo. Pupunta ako para magpa-check up sa iyo pagkatapos ng almusal. Kung buntis ka talaga, aalis ako sa trabaho at magpapalipas ng oras sa iyo. Dinala ni Noel Ace si Daisy sa obstetrics department para sa isang scan. Nakaupo siya sa opisina habang hinihintay ang report. Nang pumasok ang doktor kasama ang ulat, sinabi niya kay Daisy na limang linggo na siyang buntis. Natigilan si Daisy dahil buntis talaga siya. Sinabi ng doktor kay Noel Ace ang mga bagay na kailangan nilang bigyang pansin, at tumangusin Noel Ace. Sige, nakuha ko na. Pagkatapos noon, lumakad siya papunta sa nakaspaced out na si Daisy at lumuhad sa harap niya sa isang tuhod. Daisy, napabalikwa si Daisy, at biglang namula ang kanyang mga mata. Natatakot ako na baka hindi ako maging mabuting ina. Siya ay talagang buntis nang hindi naghahanda para dito. Pinunasan ni Nolis ang kanyang mga luha. Nandito na ako, ngumiti ang doktor. Normal lang sa mga first time na inanakabahan. There's a first for everything. Ganyan ang ginagawa ng lahat ng magulang. Niyakap ni Nole si Daisy at umalis kasama siya. Nakangiting umalis ang mga tao matapos malaman na buntis sila, ngunit lumuha si Daisy. Ipinapalagay ng mga dumaraan na hindi siya maaaring magbuntis at nalungkot tungkol dito.